sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Mika's Secret Files, the Halloween Special. Si Mika na nakipagkwentuhan sa kanyang colleagues sa eskwelahang pinagtatrabahuan niya. May bumabalot na misteryo sa loob ng eskwelahan na yun. Even before the Typhoon Yolanda, merong mga sinasapi ang estudyante. At sa isang building na kapareha lang naman, halos ng edad ng iba pang building na nakatayo sa eskwelahang yun. Kapansin-pansin na hindi ito nasira o nagkaroon ng damage nung dumating ang bagyong Yolanda. Ang sabi ng mga trabahador o nagkakarpintero, may nakikita raw silang madring nakaitim dito. At dun sa sharing ng faculty members, ay nakumpirma nga nila na merong madring nakaitim. At hindi lang yun ang naroroon sa eskwelang yun. Samut-saring mga ligaw na kaluluwa, iba't ibang klase ng taong patay, mga bata, matatanda, at iba't ibang mga elemento. At ang matindi pa ron, nalaman ng ating secret file sender na sinusundan pala siya ng madaring nakaitim. Ang sabi, magdasal siya, kung kaya't nagpunta siya sa simbahan para magpa-bless kay Father. At pagkatapos nun, ay lumipat na rin daw siya ng eskwelahang pinagtatrabahuan. Di naman siya masyadong takot, diba? Pero nakakatakot naman kasi yung ganun. Yung dami mong nalaman. Tapos nag-horror booth pa yung mga estudyante doon. Tapos nalaman nga nila na ang dami pang mga kung anong elementong nandun. Shucks. Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Jason. Need mo gawing sender? Magdasal ka para sa protection mo at ipagdasal mo na rin ang mga souls nila para matahimik na sila at maging payapa na. Actually, nakakatulong din yun, no? Yung pagdarasal. Kasi sabi nila, para makatawid daw yung kaluluwa sa kabilang ibayo, kailangan mo itong ipagdasal. Lalong-lalo na kung itong mga kaluluwang ito ay hindi pa nila alam masyado na nawala na sila sa mundong ito. Nawala na yung katawan nila dito. So they are roaming around and they feel like they're still alive even if hindi naman. Pero may iba naman, alam nilang wala na sila, tapos naghahanap sila ng ibang pwede nilang
mapasukang katawan. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si JP Babasa. Pag ganyan ma'am, simple lang naman ang hiling ng mga ligaw na kaluluwa. Sabi, mag-alay ng dasal para sa mga kaluluwang ligaw. Ipagdasal siya para manahimik na rin ang kanyang kaluluwa at ipagdasal yung iba pang mga kaluluwa na nakikita doon sa eskwelahan. Yun lamang po, Happy Tuesday. Ang galing nyo pong mag-deliver ng secret file. Akala ko may part 3 pa. Wala na, hindi ko na kaya. Ito pa sabi ni Charles Sancho. Sinumpa ang horror booth. Dapat pala may gabi ng lambing imbes gabi ng lagim. Ay, ako gusto ko rin mama yun ang gabi ng lambing. Anyway, we rebuke in the name of Jesus Christ because if you know Him and His name shall be cleared all the nightmares. Kaya good for you, sender. Pero minsan may kababalaghan ding nagaganap sa mga schools, mostly sa mga public schools. Hindi siguro binasbasan kaya punong-puno ng elemento. Ako kasi elemento ng pera ang meron ako. Charot with harot. Sana all may elemento ng pera kasi ako walang elemento ng pera. Iba't ibang klaseng elemento lang yung meron ako. Elemento ng sakit sa likod, elemento ng sakit sa ulo, ganun. Puro mga ganun. Anyway, ito pa sabi ni J.R. Legaspi. Nakakakilabot na gabi, DJ Rocky. Kadalasan talaga pagdating sa multo, laging kasama ang eskwelahan. Hindi ko alam bakit dyan naglalagi ang mga multo. Share ko lang Si Jonas Armamento, nung tricycle driver pa, mahilig siya matulog sa terminal. Panahon ng undas yun. Biglang may pasahero siya na tinawag siya ng kasamahan niya sa sementeryo daw ang hatid. So, dali-dali niyang pinaandar yung tricycle niya at umalis. So, nung bumalik siya, putlang-putla siya. Dahil pagtingin niya raw sa sakay niya, wala raw siyang sakay. Wala raw yung pasahero. Multo raw. Nagtawanan yung mga kasamahan niya at sinabi sa kanya na isang paa pa lang daw ang nakasakay, umalis na siya. Hindi mo pala nakasakay yung pasahero. Kaya naman pala kasi, di ba? Shoutout po sa batang Kongre Grab drivers na laging nakatutok sa Secret Files. Nagtatakutan na sa biyahe, always nakatutok sa Secret Files. Maraming salamat po sa mga Kongre Grab drivers na pinamumunuan ni J.R. Legaspi. Hello din kay Jose J.R. Faraon at ang sabi niya rito, pumunta daw kay Ed Kaliwag, espiritista ng KMJS. Yun ba yung laging nakaitim na shirt? Tapos nakasalamin? Tama yun, no? Anyway, ito pa sabi ni Gabo. Ang may papayo ko dyan, magdasal lang sa Diyos nang mawala ang masamang espiritu. Thank you very much sa lahat ng mga nag-comment, share ng kanilang mga thoughts, comment, suggestions, and violent reactions. Ako masasabi ko lang dito, nagpapasalamat ako sa Puong May Kapal na hindi niya ako binihiyaan ng third eye. Kasi kung meron, parang hindi ko alam kung paano ko siya i-handle. Parang sapat na sa akin yung makakapagkwento ako ng ganito. Pero yung na-experience nung mga estudyante na nakita nila right there and then, parang iba siguro yung traumang hatid sa akin ng ganun. Oo, parang aayaw kang mag-isa. Tsaka sa panahon na ikaw talaga ay natatakot. Dumulog ka sa Puong May Kapal. Dahil hindi ka niya pababayaan.
Pag may alam ka na may kakaibang bumabalot na elemento sa lugar na yun, pa-bless mo. O kaya dasalan mo, pagdasal mo, ipagnovena mo, lahat na ng mga klase ng pagdarasal gawin mo. Para lang mapalayo yung espiritu na yun. At dito tayo tumatawag ng mga espiritista. Dito tayo tumatawag ng mga nasa ministry. Yung mga alam, yung iba't ibang klaseng dasal para mapatahimik yung mga ligaw na kaluluwa o espiritu. Tsaka kapag may naramdaman ka talaga mabigat sa katawan mo, o kaya may kakaibang napapansin yung ibang mga kasama mo sa trabaho o sa buhay, bukod sa magpatingin ka sa ospital, no? Subukan mo ding magpatingin sa espiritista. Baka meron kang hindi nakikita na nakikita ng iba. At meron kang nararamdaman na nakikita at nararamdaman din ng mga espesyalista. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede naman, basta wag nyo lang masyadong takutin, no? Share nyo na sa akin, rocketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. DJ Rocketera pa rin ang kasama ninyo. Mamaya na po ang Top Secrets. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Mall Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Mika's Secret File. The Halloween Special. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!